Suot mo na yung tsinelas mo dyan. Halika. Oh, halika na, halika na. Oo, basta hindi iyak. Halika na. Tignan mo yun, ulit. Maganda po ng wala ito ang programa ng Morning Stars with Tuesday. November 16, 2010, a day after Friday. Sigurado, nakakikita naman si nanay. Ang naman ang pangigyan na yan, grocery. Lumayon ito kahapon. Magandang umaga sa iba. Yan, magandang umaga ako lang sa John Bayon natin. Ano ba tayo yan? Nagkamusta ba? Okay, mga uruan, lupan mo, GT Drivers. Mga sel, lupan mo, GT Drivers. Mga ganda, GT Drivers. Magandang umaga. Ipapamili ang bahay po ng Pangasinan. Napalagi po ng story. Kaya magandang umaga. Sa Malingas, sa mga toro, sa may Meris. Yan po sa may Pandanga, Perez, Bergstein. Magandang umaga sa iba dyan sa may Perez. Kamusta sa may Herrero. Kamusta rin. Kung may mga public market, Mapansan Public Market, Malapat, sa may San Papian Public Market, yung mga partner din po yan. Nakatutok sa Star FM, maraming salamat. Good morning also sa Tatay Tony. Tatay Tony and Nanay Inay Ibazo. Yan sa may second block, or first block. Pati na rin po natin yung mga Bueno family. Sa may second block na. Magandang umaga ng paano na kay Paring Marvin Dimasan. Kamusta rin? Pari Rod, magandang morning sa'yo. Yan sa mga Marwawag, Mapandan. Maraming salamat. Nakatutok yan sa Story FM. Magandang morning. Dubli-dubli. Yan po sa pagpalo kay Pari Rod. Magandang morning. Oh, may cook si Playtan. Bigyan mo kung sa